Yun ang guide natin, walang helmet. Idol Joe TV. Yan, so what's up? Welcome back sa ating YouTube channel. So trail video po ulit tayo ngayon. Today is Sunday. Dito tayo sa bagong ruta. To be guided by Insyong. Yan na, nagkabalaaw na. Halatadong mahirap. Ba't kayo nagpapakahirap? Mahirap ba? Oh, tingnan nyo guys, oh. Nako, nako. Banat! Oh. So basic. So fucking basic. Oh, you know. Dito pala nakikita yung buong view ng patingan yan, oh. Ha? Ay, dito. So dito guys, looking forward for enduro race by Insyong. Mayat dito, mayat. Dati pinanangagayong-gayong nga basta dyan. Mayat dito, mayat. Dabis dito. Bali ito yung balak na kwan. Yan o, uphill yung mga dasar. Magandang magpakarira dito. So napakagandang racetrack ito pag natuloy, Insyong. Dito lang na kwang. Para may mas malapit na playground tayo. Meta dati kwa. River crossing na ito daw. River crossing, downhill, uphill. Doon sa umpisa lagyan mo ng ano, yung doon sa bato-bato, damihan mo yung bato doon. Oo. Di ba tayo tumantong sa dinaanan limat kay sa si Juan di Julio kasi tandaan na. Nawawala yung talento niya pag dinaanan ko doon. Ganda. Bali yan yung distrack. Oo, kaldingan na. Ito yung mga bitiranong rider, oh, nakatayo. Pag rider na nakatayo, bitirano. Yan ang mga galawang rider. Nakatayo, oh. Ah, buelo. Masukal lang, ah. Tulad ng dati guys, sa mga bago pa lang na napatapos sa ating YouTube channel, always click the subscribe button, likewise the notification bell para hindi kayo updated palagi sa ating mga trade videos na tulad nito. So maraming salamat din po sa mga bago nating subscriber dyan. Maraming salamat sa mga walang sawang suporta nyo sa amin. Okay.
Nakapasyal lang kami. Ha? Brother, Nakapasyal lang kami. bakit nandito kayo? Naligaw kami, sir. Naligaw. Saan ba yung daan? Jump! Ikaw, kamusta nga lang? Ha? Ayos lang. Ano yung ruta? Biglang may mga... Ayos ah. Bago yung G-Trail mo ah. ATV. Logi kami. 4 yung gulong. So ayan. Dito yung mga kasama natin. Dito sila naghintay. 4 na KLX, 2 XTC, isang XR, isang Rusi, tapos yung ano ko. Wrong timing naman yung Nakapit tirada bike. mo doon. Sumapoy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Ikaw lang wala 7, dun. 8, 9. Dalawa kami. 9 po kami guys. Siyam. Kaya mo na to sa beer house mo. Ayaw! Sana yung akyatan guys. Ito na. Bali umulan kahapon, so asahan natin yung madulas na daan. Ulan yan oh. Oh, namalahaw na. Sige Jonas. Madulas dun sa akyatan. Pero di naman masyado. Ha? Jason! Yan na! Yan sila. Nag-chill ride. Nag-chill ride. Ha? Ha? Video? Banat! Tingnan natin kung mamanihin lang. Oh, nakailaw pa. Wala, parang wala lang. Buisik, buisik. Okay. Okay. Wala na! Sige. Wala na. Dito naman sa madali kayo nagbibideo.
Sergio. Wala naman mahirap. Wala na ba? What's up, mananap? What's up, manana? Aba, may ipa-exhibition ka pa dyan sa gilid. Tignan mo naman ang bitiranong rider nakatayo. Hey, what's up? Oh, ha? Oh, ha? Hey, what's up, mananap? Hey, what's up, mananap? Kaya nga ba ka? Day! Day! Lumpa ka nyak, kapitakan nga, inauli ah. Kaya hindi ko alam, nagpinura ako. Up. Bakit? Di ba semento? Tapos may bigla palang ganito kataas na. Ay, talon ako doon. Kaya pala ako down. What's up, mananap? What's up, mananap? To, semento. Mabilis. Tumagilid. Tent. Malalim. Alright. Musta yung trail? Ang saya ng Mananap. trail. Gustong gusto ko yun. Ne, hangover ni Master Drip King. Pero doon may lags doon oh. Shout out. Uy, Daitan. Shout out. Iniiwan ng 125. Clark. Stainless. Lagi siyang ano. Ay, ipatuno na kano, J-Carbs na. So, dito na tayo sa Drip King Place. May signal dito. Ha? Signal. Marami. Hindi ito to. Oh, meron dyan. Ito. May trail Dino, ayan, signal dito. May lalabasan dyan. Cellphone. Tako. Ay, dun. Diyan ti crossing ko. Ay, yun. Sa daanan natin. Doon sa kwan, puti ka Okay, doon. tapos ng mag-snack. Patuloy ulit. Grabe yung boss man, tulog mo yaman. Yung bots. Anong tunog? Anong tunog niya? Parang may pato. 1,000, 1,000, 1,000. Sabi niya, no? Yung nakailang 1,000 na yan. Mga magkanong ganyan, bots? 25,000? Uwi pa lang tagupan yung dalawa oh. 15. Thank you. Hmm, Salamat. 15 mil. Tinda ka na kanyak di grabs na ako, madigmat. Kain kayo, Pai. Bye-bye. So, let's go.
what's up mananap? Ah. Lalabas nito. Ha? Lalabas nito. Labas tayo ng Antong. Antong Falls? Pwede. Hindi na. Matagal pa ng biyahe ito, hindi na. Pabulusok na yan. So, bababa na tayo ng sagip lang guys. Kaguray tata. Patay makina. Patay makina na. Patay makina. Mabot ang mga idol ko. Ah. Ang bibilis nyo. Oo nga eh. Dalawang overshot. Yan, muntik na yan. Muntik nang mahulog sa kanal. Yan, overshot. Sobrang bilis naman pala pag hindi Si Jonas, grabe. nakakambyo. Sumasayaw pa yung likod. Yung ganyan, gumanyan yung control niya. Ang galing. Hindi mahulog doon sa kanal. Preno na. So hanggang dito na lang yung content natin mga kadyo kalaba. Thank you, Sir Laba. You're the best. Idol, I love you. Ganda ng So, Wait, tak master sign out na tayo. Wait, tak master. Ha. Simpan to dyan na. Oriente pa yung mga kadwa. Tapos Wow. Wala